and News Center Manila. Ito ang TV Patrol Weekend! Magandang gabi, Pilipinas. Pinas kami mga patrol ng Pilipino. Nagbabalita at naglilingkod sa inyo saan man sa mundo. Kapamilya, lumubog ang ilang bahagi ng Metro Manila kagabi dahil po sa malakas na ulan. Stranded ang maraming motorista at commuters. Magkahalong basura at putik din ang tumambad sa mga binahang lugar nang tumila ang matinding ulan. Nagpapatrol, Lariz Lee. Nag-time out muna ang paligan ng basketball sa Barangay Basra sa Quezon City kagabi. Ang kanilang basketball court, nagmistulang pool matapos pasukin ng baha. Kasunod ito ng malakas na pag-ulang naranasan sa Metro Manila mula alas 5 hanggang alas 8 kagabi. Maraming commuters din ang stranded kagabi. Ang babaeng ito, sumampa na sa ibabaw ng sasakyang nalubog sa baha sa may kanto ng Maria Clara sa Araneta Avenue. Nakuhanan din ni Bayan Patroller Viela Therese Querol ang pagbaha sa isang mall sa Quezon City. Ayon kay Viela, kasama niya ang kanyang tatay sa mall at nagulat na lamang sila nang dumaan sila sa bridgeway na mataas na pala ang baha sa mall. Umabot ang baha ng hanggang tuhod. Hindi rin nakaligtas ang car parking at ilang tindahan sa ground floor. Sakuha naman ng isang bayan patroller. Kita sa video ang gutter deep na baha sa paligid ng naturang mall. Umabot naman hanggang baywang ang tubig sa G. Araneta at P. Florentino. Nagbigay naman ng libreng sakay ang lungsod ng Maynila para mailikas ang mga na-stranded na pasahero sa Buendia, Espanya, Monumento at Divisoria. Ayon naman sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, ilan sa mga kalsada sa Metro Manila ang hindi na rin madaanan kagabi. Kinaumagahan, tumambad ang magkahalong basura at putik sa mga binahang lugar gaya ng Barangay Tatalon, Quezon City, kaya naman kanya-kanyang linis ang mga residente. Kung makikita nyo itong linyang to, hanggang dito ang inabot ng baha kagabi dito sa may Barangay Tatalon. Umabot na nga ito hanggang sa may balikat ng tao. Kaya kanya-kanyang salba ng mga gamit ang mga binahang residente sa Quezon City. Yung rip ko pumaob kasi malakas yung alon, tapos pumasok po. Tumapaninda ko po, linigpit na lang namin. Tapos yung mga soft drink po, saka yung mga tubig na kalawasak po. Nawasak po yung mga carton po. Naglulutangan. Nung tumigil na ulan, tumas na ang tubig. Lahat kami nag-akyaanuhan ng gamit. Si Lolo Antonio nahirap ng maglakad, inabot ng tubig ang tiniterhang tent sa kalsada. Kaya nagpabuhat na lamang sa mga kapitbahay papunta sa mas mataas na lugar para may masilungan. Iapaw na ako ng tubig. Abot na ako yung tulugan ko, abot na ng tubig. Tumaas din ang tubig sa Marikina River ng 13 metro na nagdulot ng baha sa ilang barangay sa Marikina. Sa ngayon, binabantayan ng Pag-asa ang habagat na posibleng magdulot din ng malakas na ulan. For the next 3 days, iiral pa rin yung habagat or southwest monsoon, kaya paalala pa rin sa mga kababayan natin, magkakaroon pa rin ng mga pag-ulan. Dagdag ng Pag-asa, ugaliing alamin ang level ng tubig sa mga ilog, lalo sa mga nakatira malapit dito para maging handa sa posibleng paglikas. Lariz Lee, ABS-CBN News. Na-recover naman ang mga pulis ang bangkay ng dalawang hindi pa nakikilalang babae sa magkahiwalay na lugar sa Quezon City. Ang una po ay nakita sa tabing ilog sa Barangay Apolonio Samson at ang isa naman ay sa Barangay Bahay Toro. Hindi matiyak ng mga otoridad kung nalunod o inanod ng baha ang mga biktima. Binahari ng ilang lugar sa Visayas at Mindanao kahapon dahil sa malakas na ulan. Sa South Cotabato, isang lalaki ang nalunod sa Rumaragas ng baha habang nasa 200 ang lumikas dahil sa baha at landslide. Nagpapatrol, Chat Ansagay. Alas
alas 9 kaninang umaga, natagpuan ang bangkay ng 35 anyos na si Jose Ibanez. Nalunod si Ibanez sa rumaragas ang baha kahapon ng hapon sa Tampakan, South Cotabato. Ayon sa kanyang pinsan, tumutulong noon ang biktima sa pagsalba ng mga gamit na inaanod ng baha dakong alas 3 ng hapon kahapon sa kanilang barangay sa Lampitak nang biglang lumakas ang agos ng tubig. Biglang lumakas yung tubig, ulan po, at saka natumba, umawak na siya sa may kahoy. At paghawak na po sa may kahoy, natumba din po yung kahoy, kaya yun po nangyari. Panik naman ang ilang residente sa ibang barangay ng Tampakan na apektado rin ng rumaragas ang baha. Nag-alsa balutan na ang mga residente sa barangay Lambayong. May nasira rin mga bahay at tinangay ng baha. Stranded ang ilang motorista dahil hindi na madaanan ang tulay na sinira ng baha. Iniligtas naman ni Darwin Martinez ang isang bakang lumubog na sa tubig sa barangay Santa Cruz. Hindi pa matukoy ng PDRRMO ang kabuuang danyos. Gawin pa po yung rapid damage assessment sa team natin kasi hindi pa ako nakakapasok ng ibang team natin dahil nga po sa mga sirasirang daan na dahil nga din po sa pagba kagabi. Nasa 200 residente ang lumikas dahil sa baha at landslide. Binahari ng ilang residente sa Purok 2A, Barangay Manongol, Kidapawan City matapos na bumuhos ang malakas na ulan pasado alas 3 ng hapon ng Sabado. Bigla ring tumaas ang tubig sa Central District ng lungsod at umabot sa critical level ang Malamote at Tuangan River at Singaw Creek. Kaya agad na inilikas ang mga residente. Sa Digo City, Davao del Sur, binaharin ang Sinawilan checkpoint at makatabing bahay dahil rin sa malakas na ulan kahapon. Nasira na ang bakod ng isang bahay dahil dito. Sa Bogo City, Cebu naman, napilitang huminto sa barangay LPC. Ang pauwi na sanang si Haidele Demesilio at kanyang asawa dahil sa malakas na ulan. At habang nag-uusap sila, bigla na lang kumidlat ng malakas. Ayon sa Bogo City DRRMO, 3 oras na nawala ng kuryente ang lungsod matapos tamaan ng kidlat ang isang poste. Paalala ng otoridad, mag-ingat sa paglabas at paggamit ng electronic device, lalo na pag malakas ang ulan na may kasamang kulog at kidlat. Chantang Sagay, ABS-CBN News. Isang landslide naman ang na-monitor ng Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office sa sitio Sapang Komunidad, Barangay Guadalupe ngayong hapon. Pinalikas muna ang mga residente at nakakordonan ang lugar. Wala pa naiulat na nasaktan sa paguhon ng lupa. Ito na ang ika-apat na landslide sa lungsod sa loob ng 2 linggo. Patuloy din ang pagbuhos ng malalakas na ulan sa Cebu City. Nagpaulan kahapon sa malaking bahagi ng bansa ang Intertropical Convergence Zone at ang low pressure area sa Eastern Samar na agad din namang nalusaw. Habang sa Metro Manila at mga karatig na lugar, nagdulot ng malakas na pag-ulan ang Southwest Monsoon o Habagat. Ayon sa PAGASA, bagamat sandali lang na bumuhos ang ulan, ay napakalakas naman ito. Dun sa northern part of Metro Manila, for example, sa Science Garden, Quezon City, nasa 88 millimeters tayo in 3 hours, which is considered as intense rains. Habang sa may port area naman sa Maynila is around 55 millimeters in 3 hours from 5 to 8 p.m. din, which is considered also as intense. For example, ngayon, Metro Manila, highly urbanized tayo. May tendency talaga na kahit konting ulan lang, like mga quick thunderstorms na although short, live naman ito, pero kung malakas naman, magkakos talaga ito ng mga pagbaha. And minsan, umaabot pa ito ng tuhod. Patuloy pong nakakaapekto ang Southwest Monsoon o Habagat sa malaking bahagi ng bansa. Ayon sa PAGASA, asahan ngayong gabi ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog. At pagkidlat sa Bicol Region, Mimaropa, buong Visayas, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao. Pinag-iingat ang mga nakatira sa nasabing lugar sa posibleng pagbaha at landslide. Dito naman sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa, bahagyang maulap po hanggang sa maulap ang mararanasan. Mainit
at medyo maalinsangan pero may tsansa pa rin ng mga pag-ulan bunsod ng mga localized thunderstorms. Inaasahang pansamantalang hihina ang habagat. Sa mga susunod na araw, walang inaasahang mamumong bagyo sa loob o labas ng Pilipinas. Nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palalakasin ng gobyerno ang kampanya sa pagbabakuna kontra COVID-19. Ito'y para mas hikayatin ang mga Pilipino na magpa-booster shot. Bagamat wala pa umanong planong gawin itong sapilitan o mandatory, nagpapatrol Katrina Domingo. Kukunin ko na rin ang pagkakataong ito para ihayag muli ang importansya ng pagbabakuna at lalo na... Mas pinalakas na kampanya para hikayatin ang mga Pilipino na magpa-booster shot laban sa COVID-19 ang tatrabahuhin ng gobyerno. Yan ang pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos niyang gumaling mula sa COVID-19 sa ikalawang pagkakataon. Ayon sa Pangulo, hindi kasing tindi ngayon ang dinanas niyang mga sintomas ng COVID-19. Kumpara noong March 2020, nang una siyang magkasakit, kailangan siyang isugod noon sa ospital dahil sa paninikip ng dibdib at hirap sa paghinga. Kung hindi dahil sa vaccine at booster shot, ay siguradong mas malubha ang naging tama ko at ang aking pakiramdam. Dahil yung aking naging sintomas ay kaunting lagnat, kaunting pangangati ng lalamunan, pero hindi na talaga siya bumaba sa aking baga at naging komplikado. Kaya yan ang mensaheng pinagtutulungan namin lahat ngayon. Ayon kay Marcos, magtutulong-tulong ang Department of Health, DILG at DepEd para isulong ang mas malawak na kampanya para sa COVID-19 booster shots. Preparasyon na rin ito sa pagbabalik ng face-to-face classes at pagluwag ng iba pang mga safety protocols. Kung magiging matagumpay ang kampanyang ito, tuloy na yan. Sa datos mula sa DOH, sa 70 milyong fully vaccinated na Pinoy o nabakunahan na ng dalawang dose, 15 milyon pa lamang o 20% ng mga fully vaccinated sa bansa ang nakatanggap ng booster shot. Ngunit nilinaw ni Marcos na wala pa sa plano na gawing mandatory ang booster dose. Hindi naman talaga kailangan isa batas pa ito dahil malaya pa rin tayong mamili para sa ating sariling kalusugan. Pero habang tumatagal, ay mas lumilinaw ang sinasabi ng siyensya, ang mga datos at ang mga pag-aaral na ang pagbabakuna ay malaki ang naitutulong para sa ating kaligtasan mula sa COVID-19. Nakatakdang makipagpulong si Marcos sa Department of Health at Interagency Task Force on COVID-19 bukas, Lunes, para talakayin kung kailangang baguhin ang alert level sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa kung saan tumaas ang bilang ng mga kaso ng COVID-19. Habang wala pang desisyon tungkol dyan, una nang sinabi ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na mananatili sa alert level 1 ang National Capital Region. Katrina Domingo, ABS-CBN News. Sa kabila ng dumaraming kaso ng COVID-19 at dengue sa bansa, hindi pa napupuno ang mga ospital. Hinimok rin ng mga doktor ang pamahalaan na ihanda ang mga eskwelahan sa mga sakit na posibleng makuha ng mga bata kapag balik na ang face-to-face classes. Nagpapatrol, Michael Delizo. Tuloy-tuloy ang pagbabakuna sa COVID-19 sa lungsod ng Maynila kahit araw ng Linggo. Pero kaunti lamang ang nagpapaturok. Sa kartilya ng Katipunan halimbawa, may mga araw na 10 lang ang nagpapabakuna. Sa ngayon po, first booster po ang kinikater po namin dito sa kartilya. Karamihan po ngayon na nagpupunta yung mga OFW na po, and then yung mga empleyado po na rin require po talaga ng employee nila na magpa-booster. Kabilang sa nagpa-booster ngayong araw ang mag-asawang Rian at Jacqueline para anila sa sanggol nilang anak. Talaga napag-isipin namin na sabay kami dapat eh. So para sa baby rin namin for safety. If ever man kumalat na naman, at least sure tayo na safe tayo lahat. Sa ospital ng Maynila naman, kaunti lang din ang nagpapabakuna. Isa dito ang 10 taong gulang na anak ni Eric bilang paghahanda sa face-to-face classes. As long as na may vaccine po, okay na muna po yung face-to-face. Sa Cavite City, may school-based immunization na rin kontra COVID-19 para sa mga estudyanteng edad 5 hanggang 11. Sa Cebu City, naglabas ng utos si Mayor Michael Rama para paigtingin ang pagbabakuna, lalo na sa mga magbabalik eskwela.
Plano ng pamahalaan na tuluyan nang ibalik sa normal ang mga klase tulad noong bago ang pandemya. Pero para kay Dr. Ronjin Solante, kailangan hinay-hinay muna dahil hindi lahat ng paaralan ay handa rito. Yung mga paaralan na hindi pa maganda ang mga classroom in terms of ventilation, na kumpul-kumpulan yung mga bata doon, no? Which is really high risk, no? So I think they have to have that flexibility. Dapat isa staggered siguro ang implementation yan. Hindi pwede lahat. Tatlong araw nang magkakasunod, nalampas 2,000 ang mga naitatalang bagong kaso ng COVID-19. Lampas 20% na ang positivity rate sa 5 lugar, kabilang ang Aklan, Laguna, Nueva Ecija, Pampanga at Tarlac. 12.6% naman sa Metro Manila, malayo na sa 5% na benchmark ng WHO para masabing kontrolado ang COVID-19 sa isang lugar. It's very alarming since face-to-face po kasi yung trabaho namin ngayon, especially sa on-site kasi kami. Hindi ko po masasabi na totoo pa kasi ang dami naman nagkakasakit, pwede siyang mag-dengue or what. Pero feel ko sinasabi kasi sa amin na COVID po yung kalalabasan kahit hindi naman po yung COVID. Isa rin sa binabantayang sakit ngayon ang dengue. Sa Tansaha, Cavite, puspusang nagbabahay-bahay ang mga health worker para puksain ang mga posibleng pinamumugaran ng lamok. Nagpadala na ng misting machine at gamot sa dengue ang munisipyo sa mga eskwelahan at barangay. Nakita na ho natin na sa ibang bayan, meron na hong outbreak. Bagamat meron na hong ilan na kaso, kailangan ho ay ating paghandaan ang pag-iwas sa dengue. July 1st week pa lang, we have increasing cases. So ngayon nasa July pa lang tayo, lumalampas na po tayo dun sa linya ng pagtaas nung nakaraang taon. Ayon sa epidemiologist at infectious disease expert na si Dr. Eric Tayag, dapat ihanda ang mga eskwelahan bago ang pagbabalik ng face-to-face classes, lalo't karamihan ng tinatamaan ng dengue ay mga bata. Kailangan ligtas sila sa mga sakit na maaari nilang makuha habang sila ay nasa eskwelahan po. Sa Western Visayas, nagpadala na ng response team ang DOH Regional Office sa Negros Occidental, kung saan naitala ang pinakamataas na kaso sa rehiyon. 185 ang kaso sa Negros, mas mataas ng 777% kumpara noong nakaraang taon. Tatlo ang namatay sa lalawigan. I understand we're number one now as to cases of dengue. Try to do something about the situation para maano natin ang uptake bilang makontrol na natin. Ayon sa grupo ng mga pribadong ospital, sa ngayon, wala pang pagamutang naguulat na napupuno na ng pasyente ng dengue. Handa naman ang mga ospital ngayong napapansin ang pagdami ng mga kaso. So far manageable pa. Minsan naman kasi may ibang kaso na yung mild din nga na after ilang days na observation, pinapauwi na rin. Agad kumonsulta sa doktor kung makaranas ng mataas na lagnat sa loob ng 2 hanggang 7 araw. Sumakit ang kasukasuhan at kalamnan, manghihina, mawala ng ganang kumain, mamula ang balat, sumakit ang tiyan at magsuka, at magdugo ang ilong at gilagid. Michael Delizo, ABS-CBN News. Umaapila ng tulong ang pamilya ng veteranong aktor na si Pen Medina para sa pagpapa-opera nito sa sakit. Nagpapatrol, Ganiel Krishnan. Sa social media ay dinaan ang pamilya ng veteranong aktor na si Pen Medina ang paghingi ng tulong para sa kanyang pagpapa-ospital. Sa post ng pamilya ni Pen, sinabi nilang 3 linggo nang nasa ospital ang aktor dahil sa degenerative disc disease o DDD. At first, we thought it was slip disc, but apparently yun siya, which is basically luma na talaga yung spine, yung buto niya sa spine. So wala na siyang fluid. So anong nangyayari, parang nakikiskis yung discs, which is why it's painful. Kwento pa ng anak ni Pen na si Kathleen, hindi agad nalaman ng kanyang ama ang sakit nito. Walang symptoms sa kanya, so hindi niya alam na he actually had it. He was actually in the bathroom. May hawak siyang palanggana ng tubig, tapos nag-twist siya. So dun na na-trigger. But then he was still able to make it to the couch. Pero after nun, sobrang sakit na. As in, nakakahilo daw para siyang mahihimatay. Minabuti ng pamilyang humingi ng tulong sa publiko para sa operasyon ni Pen, lalo't nawalan ito ng ipon noong pandemya. For the 2 years that
may pandemic, talagang walang shoots. So nawalan talaga siya ng source of income. And I don't think it's something that he anticipated at least for that long, no? So talagang naubos yung savings nila. And most of my family then, they're actors. So they were all in the same boat pretty much. Ngayon lang sila nagsastart ulit makabawi. Todong pasasalamat ni Kathleen sa mga kasamahan ng ama sa industriya. There are a lot friends of dad, friends of my brothers, even my own friends who have never met my dad. And also, syempre, the programs as well. Sa mga gustong magbigay ng tulong para kay Pen, posted ang detalye ng mga bank account ng kanilang pamilya. Hindi muna matutuloy ang operasyon ni Pen na nakatakda sana sa Martes dahil naman sa kanyang irregular heartbeat. Ginyo Krishnan, ABS-CBN News. Pinag-iisipan pa ng ilang operator ng school service kung magbabiyahe pa sa pagbabalik ng face-to-face classes. Umaapila pa rin kasi ang mga private school na payagang ituloy ang hybrid setup. Nagpapatrol, Anjo Bagawisan. Dalawa na lang ang natirang sasakyan sa dating anim na school service ng pamilya ni Ace. Binenta na nila ang apat nang magsara ang mga paaralan sa gitna ng pandemya. Buti may iba silang negosyo gaya ng barbecuehan at pinaparentang events place. Pero aminado silang mas maliit ang kita ngayon kumpara noon sa bus service. Imbis na mabulok, yung maintenance pa, tapos mahal pa yung gasolina, so we have to sell. Yung business na school bus, hindi pa namin nakikita eh. Kasi unang-una wala pang pasahero. Kahit babalik na ang face-to-face classes, nag-aalangan pa sila Ace kung babalik din sa pagsuschool service sa malaking private school sa Las Piñas na kliyente na nila mula pa noong 1979. Umaapila pa kasi ang mga private school na payagang ipagpatuloy ang hybrid setup. Problema ito sa mga nagpapatakbo ng mga school bus na dating naniningil ng 2,000 hanggang 3,500 pesos bawat pasahero kada buwan. Limitado rin ang pwedeng isakay para masunod ang physical distancing. Pag-aaralan pa talaga namin ng sobrang, as in, we're going to think it over twice, as in, thrice, as in, hindi pa talaga ganun ka-committed. Ayon sa National Alliance of School Service Associations, kalahati ng 10,000 miyembrong operator ang bumitaw na sa pagsuschool service dahil sa pandemya. Ang ilang natira, posible pang magtaas ng singil. Sa kabila nito, mas pipiliin pa rin ito ng ilang magulang, gaya ng magkaibigang Floyd at Fritz. We plan to have them get a school bus kasi medyo mahirap for us since we're both working. Naalala ko rin yung experience nila noon namin nung school bus kami. Pag yun sa school bus, puro yun yung tawa na namin. Gusto namin ma-experience ng mga bata yun. Sa ibang lugar naman, naghanap na ang ilang magulang ng ibang paraan para maihatid ang mga anak sa eskwelahan dahil na rin sa mahal ng pasahe at pag-iingat laban sa sakit. Dumadami yung electric tea fry, ganyan. Lumalabas kasi na mas cheaper, no? Mas mura ang bumili ka noon. At convenient pa, hindi ka matatrapit ng gusto like yung mga kotse. Nauna nang inirekomenda ng road sector ng Department of Transportation na palawigin ng 2 taon ang rehistro ng mga school service vehicles na aabuti ng 15-year limit ngayong taon. Hiling naman ng natitirang school service owners alisin o bawasan na muna ng LTFRB ang registration fees. Anjo Bagawisan, ABS-CBN News. Isang buwan bago ang pagbabalik ng klase, matumal pa rin ang bentahan ng school supplies at uniforms sa Tutuban Center sa Maynila. Halos wala umanong pagbabago sa presyo pero paniwala ng ilang negosyante, todo tipid ang mga mamimili. Nagpapatrol, Rainil Pawid. Dumaan muna ang mag-asawang Andy at Leslie sa Tutuban Center sa Maynila para bumili ng gamit pang eskwela ng 3 anak bago sila umuwing Bicol. Naglalaro sa 200 hanggang 250 pesos ang backpack na nabili nila. Dito, parang mura kay ate kasi nakabili na rin ako ng iba. Pero dito mas mura. So kung mayroon pambayaran sa eskwelahan, so doon naman ibabayad. So ngayon, mga gamit muna.
Dito rin sa tindahan naman ni Aling Adelaida sa Tutuban, bumili si Loretta ng murang uniform para sa mga pamangking nasa Ilocos. Kumusta po yung presyuhan dito? Ayos naman po, mas mababa kaysa sa ibang. Higit 2 dekada nang nagtitinda dito ng school uniform si Adelaida. Itong nagdaang 3 taon-6 ang pinakamatamlay ang bentahan. Dahil sa pandemya, online class o module muna ang mga mag-aaral. Tumumal ngayon eh. Nung mga nakaraang kasi, bago magpasokan yan, mga customer namin, pag kumukuha, maramihan yan, lahat na yan. Pang isang linggo, para hindi na lang daw sila maglalaba. Eh ngayon parang pa isa-isa, dalawa. Halos wala pa ring benta ang katabing tindahan ng school supplies. Kwento ng negosyanteng si Joseph Lim, halos kalahati ng benta nila bago magpandemya ang natapyas. Piling-pili na rin ang binibiling school supplies ngayon ng mga magulang. Medyo mahina ngayon. Siguro because of the price increase of the oil. Usually mga ball pen, mga paper, mga pad paper, notebooks, yun lang. Hindi na nagtaas ng presyo ang ilang pangunahing school supplies at uniforms sa Tutuban. Ang polo at blouse, 155 hanggang 250 pesos ang presyo, depende sa size. 155 to 260 pesos naman ang black pants, 145 to 220 pesos sa palda, at 110 to 150 pesos ang shorts. Steady rin ang presyo ng mga notebook, ballpen, lapis, papel at crayons. Ang black shoes nasa 400 to 450 pesos. 50 pesos naman ang 3 pares ng puting medyas. Una nang sinabi ng DTI na wala pa silang inilalabas na suggested retail price para sa school supplies. Ayon sa DepEd, tuloy-tuloy na ang pasukan sa August 22. Slow transition muna hanggang October 31 para sa 5 araw na in-person classes, blended learning modality at full distance learning. Pero pagsapit ng Nobyembre, ipatutupad na ang full face-to-face classes sa lahat ng paaralan. Rainiel Pawid, ABS-CBN News. Kapamilya, naalala niyo po ba yung delivery food rider na nag-viral sa social media nang makuhanan ng litrato habang nag-aaral sa tabi ng kalsada? Aba, graduate na po siya ngayon at with high honors pa. Ang galing, ano po, ang buong kwento sa pagpapatrol ni Jeffrey Hernaez. Ang estudyante noon, graduate na ngayon. It's so hard. Can we skip to the good part? Unang nakilala sa social media ang delivery food rider na si Francis Axe Valerio nang mag-viral ang litrato niya habang nag-aaral sa tabing kalsada. Nito lang isang linggo, nagtapos na siya sa kursong Bachelor of Arts in Communication sa Adamson University. At hindi lang siya basta graduate, magna cum laude pa siya. Mas naging inspired po, mas naging nagpursige po kasi marami po talagang naniwala po sa akin nun, na ayun po, marami pong nabilib. So sabi ko, kailangan patunayan ko pa yung sarili ko and ayoko po silang ma-disappoint. Pero bago narating ni Axe ang exciting part, marami siyang hamon na pinagdaanan. High school pa lang po ako nun. Lagi po kami kinakapos sa budget. Umuo pa lang po kami ng bahay. Tapos lagi po kami pinapalayas ng landlords dahil wala po kami pambayad ng bahay. So nung moment po na yun, naisipan ko po yung tulungan po yung father ko tsaka mother ko magtinda po suman po mga kakanin. Bago naging delivery rider, naging crew sa fast food at call center agent din si Axe. Kaya proud na proud sa kanya ang kanyang mga dating propesor at syempre ang kanyang mga magulang. Pagpatuloy niya lang po at magsumikap pa siya ng mas para makamit niya ang mas magandang buhay. Well, proud ako at ganun pala kasi pag ang anak ko, siguro may nakuha sa amin konting yun, kaya ganun. As his former teacher, I am very proud of him. Si Axe kasi yung classic example ng walang hadlang-hadlang kapag may pangarap o gusto kang marating. Sa ngayon, magtatrabaho na sa isang multinational company si Axe pero tuloy pa rin sa pagiging food delivery rider sa kanyang libreng oras. Balak din ni Axe na muling mag-aral para matupad ang pangarap na maging abogado at mabigyan ng mas magandang buhay ang kanyang pamilya. Mensahe niya sa mga working student, laban lang. Lagi po na, huwag po tayong susuko, tuloy lang po yung laban dahil yung mga bagay po na pinagdaanan po natin,
pagdating po ng dulo, pagdating po ng graduation, mangingitian na lang po natin sila. Sa graduation stage naman, ang naging pinaka-mimiting destinasyon ng pedicab driver na si Manuel Valiente Reyes Jr. ng Pili, Camarines Sur. Sipag at syaga ang kanyang naging puhunan sa pagpadyak para sa kanyang pangarap na magtapos ng kursong Bachelor of Science in Criminology. Sa Cebu, nakapagtapos naman sa kursong Bachelor of Elementary Education ang tindero ng chicharon na si Jesus Fuentes. Bukod sa pantusto sa pag-aaral, ito rin ay kinabuhay ng kanyang pamilya. Kaya nagpapasalamat siya sa kanyang mga suki na bahagi ng tamis ng kanyang tagumpay. Jeffrey Hernandez, ABS-CBN News. Dinala na sa kalsada ng ilang taga-Occidental Mindoro ang daing nila sa perwisyong dulot ng nararanasang krisis sa kuryente. Idudulog na ng sangguniang panlalawigan ng isyu sa Senado at Kamara. Nagpapatrol, Dennis Datu. Kuryente! Kuryente! Nagmarcha sa mga pangunahing lansangan sa bayan ng San Jose sa Occidental Mindoro ang daang-daang residente. Tinawag nila itong Black Parade bilang protesta sa nararanasang power crisis. Kada 3 hanggang 4 na oras na lang ang tinatagal ng supply ng kuryente sa Occidental Mindoro dahil kulang umano ang isinusupply ng power provider na Occidental Mindoro Consolidated Power Corporation o OMCPC sa electric cooperative na Umeco. Masyado na pong perwisyo sa mga naghahanap buhay. Sa gabi po, marami na rin pong nagkakasakit. Kasira na yung mga appliances namin. May business kami, wala. Siraan na po, siraan na lahat. Gumagamit na ng generator ang ibang negosyante gaya ni Lily na may-ari ng bakery. Ay, magastos po talaga kasi yung isang galon po namin nasa 300 po, yung maliit lang po. Ayan po, magdamag na rin po yun. Tapos hahaluan mo siya ng tuti, nasa 35 pesos po yung ganun. Pero mamaya-maya patay na rin po yun. Habang may kuryente pa, paspasa naman ang pag-ipon ng tubig sa isang water refilling station. So minsan gumamit kami ng generator, pumutok yung machine namin. So ganun, tapos halimbawa, may customer kami, tapos hindi kami makapag-provide ng water sa kanila kasi nga po, brown out. Nananawagan na ang lokal na pamahalaan na tugunan ng OMCPC ang problema. Tulungan niyo naman kami at ikaw yung kaisa-isang power provider na nandirito sa aming lalawigan. And you have the capacity to give us the electricity, the whole needs, yung buong pangangailangan namin. And yet, hindi mo ibinibigay. Bakit ganoon? Pinapatay niya. Hino-hostage niya ho kami. Kami ay napakapahit ng sitwasyon namin, sir. Para kaming nasa hostage situation. Idudulog ng sangguniang panlalawigan sa Senado at Kamara ang krisis sa kuryente sa Occidental Mindoro para matulungan sila. Tatagal ang 1 linggo ang protesta ng mga residente. Dennis Datu, ABS-CBN News, San Jose, Occidental Mindoro. Posibleng lalo pang magmahal ang ilang produkto kung papatawan ng buwis ang mga single-use plastic ayon sa ilang sektor. Madadamay umano rito ang mga produktong binibili ng tingi-tingi na mga nagtitipid. Napapatrol, Jackie Pascual. Marami nang naipong plastic si Aling Leonor. Karamihan mga supot na minsanan lang ginamit sa mga pinamili sa tindahan o palengke. Binibigay niya ito sa trash to cash back sa Quezon City kapalit ng grocery item. Yan po sa palengke, yan po sa mga kaibigan ko, binibigyan po ako mga plastic. Marami po ako nakikita mga plastic. Kamakailan, sinabi ni Finance Secretary Benjamin Jokno na posibleng magpataw ng buwis sa mga ganitong uri ng plastic na tinatawag na single-use plastic. We are thinking of some possible tax on single-use plastics as this is part of our commitment to climate change. Walang detalyeng binanggit si Jokno. Hati naman ang opinyon ng ilang nagtitinda sa palengke. Wala na rin tayong magagawa dyan kasi kailangan din naman natin na sundin yung gusto ng gobyerno eh. Pabor ang isang grupo ng supermarket owners sa anilay makakalikasang batas pero posibleng anilang lalo pang tumaas ang presyo ng mga bilihin.
yes, magtataas ang cost of ano namin, operations namin kapag ganyan. Pasan din ng tao yan, ito lahat. No? But again, something has to be done. Kaya walang right or wrong yan eh. Ito rin ang nakikitang epekto ng Philippine Plastics Industry Association. Plastic ang karamihang packaging ng ilang produkto na binibili ng tingi-tingi ng mga nagtitipid. The single use like a bread, yung price of breads will going to increase because of that packaging. Sachets will also be affected, shampoo or instant noodles. Then it's an indirect taxing the poor. Para sa Eco-Waste Coalition, makakabuti sana ang pagpataw ng buwis sa plastic, pero dapat tiyaking hindi ipapasa ang dagdag gasto sa publiko. Hindi dapat yun at the cost of the consumers. Parang napapasa na naman kasi yung burden sa ating mga consumers. No? And yung burden na to, dapat talaga ang barrier nito is yung mga manufacturers and yung mga producers. Nananawagan ng grupo kay Pangulong Bongbong Marcos na i-veto ang panukalang Extended Producer Responsibility Act. Ayon sa grupo, bagamat binibigay ng panukalang batas ang responsibilidad sa mga manufacturers na i-recycle o kolektahin ang mga plastic waste, hindi malinaw ang ilang provision. Dapat din anilang nakasaad na may limitasyon ang produksyon ng plastic sa bansa. Pabor ang Department of Trade and Industry sa intensyon ng panukalang buwisan ang single-use plastic. Payo ng DTI sa publiko, masanay ng gumamit ng reusable bags ngayon pa lang. At sa mga kumpanya naman, maghanap ng alternatibong packaging. Jackie Pascual, ABS-CBN News. Itineklara ng Food and Drug Administration na ligtas kainin ang noodles ng Lucky Me na gawa dito sa bansa. Ayon sa FDA, ang mga produktong nakitaan ng kemikal na ethylene oxide ay gawa sa Thailand. Lumitaw din umano sa laboratory test sa Vietnam na walang na-detect na kemikal sa apat na variant ng locally produced na produkto ng Lucky Me. Bagamat may isang variant umanong nagtataglay ng ethylene oxide, pasok naman ito sa level na pinapayagan ng European Union. Una nang iniutos ang pagbawi ng ilang noodles sa mga pamilihan sa Europa matapos magreklamo ang Ireland, Malta at France. Bumagsak rin ang benta ng mga produkto sa Filipino store sa Europa, kabilang sa France at UK. Ito'y kahit ilang batch at variant lang ng pansit canton at instant noodle ang nabanggit sa advisory. Naudlot ang pagpapatupad ng weight limit at rerouting ng mga sasakyan sa bahagi ng North Luzon Expressway southbound ng Candaba Viaduct. Magsisimula sana noong isang linggo ang 33-ton weight limit, pero umapila ang grupo ng truckers at lokal na pamahalaan ng Pampanga dahil sa epekto nito sa negosyo at trapiko. Ayon kay Teodorico Hervasio, presidente ng Inland Haulers and Truckers Association, malulugi sila sa pag-ikot sa mas mahabang ruta dahil madadagdagan umano ng 6,000 piso ang gastos nilang 32,000 pesos sa gasolina. Makikipagpulong naman umano ang gobernador ng Pampanga sa DPWH at DTI sa susunod na linggo para sa agarang solusyon sa isyu ng epekto sa negosyo at traffic. Pero giit ng pamunuan ng NLEX, kailangan nang ituloy ang repair sa Candaba Viaduct para hindi na dumami at lumala ang mga bitak na unang nakita noon pang Agosto 2020 at nadagdagan nitong Hunyo. Mas exciting at nakakaaliw ang mga palaro ngayon sa muling pagbabalik ng mga pagdiriwang sa ilang lalawigan. Sa Farmer's Day sa Baybay City, Leyte, kumasa sa hamon ng hulihan ng biik ang mga lalaking ito na nakapiring. Dagdag challenge ang ulan at putik, kaya napapasigaw sa excitement ang mga nanonood. Makalipas ang ilang minuto, may nanalo rin. Premyo niya ang mismong biik at isang sakong feeds. Sa Coronadal South Cotabato, kinagiliwan naman ang palaro sa Tinalak Festival. Nakapiring din ang mga lumahok na nagpaunahan sa paghawak sa kambing. Tutulong ang Philippine Army sa AFP Joint Task Force National Capital Region para matiyak ang seguridad sa kauna-unahang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa July 25.
Ayon sa napagsalita ng Philippine Army na si Colonel Surcees Trinidad, magdi-deploy sila ng dagdag na tauhan kabilang ang medical teams, K-9 units, EOD personnel at security elements. Patuloy niya ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang unit at ahensya ng pamahalaan bago ang suwanan ng Pangulo. Tinatayang mahigit 21,000 pulis at force multipliers ang i-deploy sa mismong araw ng SONA. Tutulong rin ang militar sa PNP na bantayan ang mga boundary ng Metro Manila. Mahigit 1 milyon na ang mga bagong nagparehistrong botante para sa barangay at SK elections. Ayon kay COMELEC Acting Spokesperson Attorney John Rex Laudianco, sa 11 araw ng voter registration, karamihan sa mga bagong nagparehistro ay edad 15 hanggang 17. May mga nagsumite rin ng application para magpa-reactivate at lumipat ng lungsod. Nagsimula ang voter registration noong Hulyo 4 at magtatapos sa susunod na Sabado, Hulyo 23. Dumalo si Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa 75th homecoming anniversary ng Mati Comprehensive High School. Nagbigay ng maikling mensahe si Duterte at nakipag-selfie sa mga dumalo. Sa mga larawan sa kanyang official Facebook page, dumalo rin ang pangalawang pangulo sa misa sa pista ng Our Lady of Mount Carmel. Ipinangalan ng Malabon Zoo kina President Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos ang dalawa sa mga batang tigre nila. At sa inaasam pagbabalik ng face-to-face classes sa darating na pasukan, hinikayat ng pamunuan ng zoo ang mga paaralan na doon mag-field trip para matuto rin ang mga mag-aaral ng pangangalaga sa kalikasan. Nagpapatrol, Zandro Ochona. First time na magkapatid na Sanjit at Harjit na makakita ng tigre, ang pambansang hayop ng India na pinagmulan ng kanilang pamilya. Kasi lagi sila nanood ng YouTube kung ano national animals sa ibang-ibang bansa. So gusto nila talaga kita na dun sa Royal Bengal Tiger. Kaya nag-search kami kanina sa YouTube kung saan meron. Nakita kami sa Malabon, meron na Bengal Tiger sa Malaki. Don't kill the tiger and other animals. Kita ang excitement sa kanilang mga mukha nang makita ang 2-year-old Royal Bengal Tiger na pinangalan ng Tiger Bongbong at ang puting Siberian Tiger na Tiger Liza. Halaw sa mga pangalan ni na Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos. Why we name her after Liza, it's because we hope our new First Lady will be the mother of nature of the Philippines. You will ask me why we name him after Tiger Bongbong. It's because we want our economy, and we're sure our economy will become a tiger economy under our new president, Bongbong. Unti-unti nang nakakabangon ang Malabon Zoo na hindi pinayagang magbukas mula noong unang ipatupad ang community quarantine dahil sa pandemya. Nagpapasalamat ang pamunuan ng Malabon Zoo sa mga nag-donate noong kasagsagan ng mga lockdown para masigurong may makakain ng mga alaga nilang hayop. We're glad to tell you that we have taken good care with the love of the public. We have taken good care of all of our animals. At sa pagbabalik ng face-to-face classes, may hiling sila sa mga eskwelahan. We're requesting the principals and teachers to bring their field trips, school field trips, educational school field trip to the Malabon Zoo. So we believe that experiencing nature firsthand is the greatest impact in the hearts of the children. When they grow up, they will never forget their zoo visit. Higit sa pagkakataon para makita ng mga bata ng harapan ng mga hayop na sa internet lang nila napapanood. Pagkakataon din ito para matutunan nila ang pangangalaga sa kalikasan na susi para masigurong buhay at hindi maubos ang mga hayop. Zandro Ochona, ABS-CBN News. Kapapasok lang na balita, nakapagtala po ng 2,560 na bagong kaso ng COVID-19 sa bansa ngayong araw. Ayon sa Department of Health, walang naitalang namatay pero ito na po ang ika-apat na sunod na araw na mahigit 2,000 ang naitatalang bagong kaso kada araw. Halos 1,000 sa mga bagong kaso ngayon ay mula sa National Capital Region. Pumalo na sa 19,873 ang active cases sa buong bansa at ito
ang pinakamataas na bilang mula noong April 18. Nasa 11.8% naman ang positivity rate mula July 10 hanggang 16. Sa panahon ngayon, may mararating pa ba ang 2 piso mo? Ngayong malamig ang panahon at umuulan pa, the best ang mainit na lugaw, lalo na kung 2 pesos lang kada mangkok. Nagpapatrol, Jeffrey Hernaez. Dinarayo at matyagang pinipilahan ang maliit na kainan na ito sa Valenzuela City. Pero ano nga ba ang meron sa karinderyang ito? Dito kasi matitikman ang 2 pisong dugaw ni Mang Romy. Nag-viral sa social media ang 2 pisong dugaw matapos i-post ng food blogger na si Manuel Olazo. Parang ako, 2 pesos? Sige nga, try nga natin yan. Ano ba yan? Totoo ba yan? So, yeah, that's how it started. For most of the people, talagang ano eh, lamang chance eh. So it really helps. 1974, 25 sentimos lang ang presyo ng tindang dugaw ni Mang Romy sa una niyang pwesto sa MacArthur Street sa Valenzuela. Ngayon, matatagpuan na ang kanyang pwesto sa Pio Valenzuela Road sa napakamura pa ring presyo na 2 piso. Mura. Yung lugaw ko, walang mantika. Di sila nasusuyang kumain. Hanggang 3 hanggang 4 na tasa, nakakakain sila. Di ka mukha na iba na lumulutang sa taba. Aminado si Mang Romy na wala siyang kinikita, pero kahit lugi, iniintindi ni Mang Romy ang lagay ng kanyang mga suki. 5 anak. Ha? 5 anak mo. Kaya mo pambigyan ng 50,000 piso yung 5 anak mo? Magkano sahod ng sa ordinaryong tao? Magkano sahod ng minimum? Minimum 500, almost 600. Meron pa hindi sumasahod ng minimum. 5 anak mo, kaya mo? Mahirap. Akin mo kaya. Kaya hindi mo tinataasan talaga yung ano mo? Oo. Hindi naman lahat ng kakain sa akin, puro bata. Bumabawi na lang anya siya sa iba pa niyang tinda tulad ng Tokwat Baboy. Ang katas ng kanyang paghihirap, ang sarap ng tagumpay na mapatapos ang 2 anak sa kolehiyo at makapagmasteral ang kanyang misis na ngayon ay nasa Amerika. Pinarangalan din ang munting lugawan ni Mang Romy ng Influential Food Business Award. Mensahe ni Mang Romy sa kanyang mga suki. Hindi ko sila iiwanan. Matagal na ako ini-encourage yung anak ko pumunta ng Amerika, pero hindi ako nagpupunta. Pero hindi ko ginusto. Sabi ko, hindi ko kayo iiwanan. Andito pa rin ako. Pangako ni Mang Romy, may pagtaas man sa presyo ng bigas, tuloy siya sa pagbawi ng gutom ng maraming Pinoy sa tulong ng kanyang 2 pisong lugaw. Jeffrey Hernaez, ABS-CBN News. Ulam ba sa labas? Makapunta nga kay Mang Romy. Mang Romy, paki-ready nyo dyan ha. Papunta na po si Zen. Biro mo yan? May 2 piso pa palang lugaw, partner? Mabuhay po kayo. Congratulations, partner. At tulong yan sa ating mga kababayan ng PPP. At saka yung ganyan talaga katagal na sa negosyo, partner. Ayaw nila na dagdagan yung presyo para sa mga suki. Yes. Diba? Tuloy-tuloy mo lang, Mang Romy. Maraming taga ABS-CBN, papunta na po dyan. Susugod po kami dyan. Maghanda na kayo. Congratulations. Yung gout daw. Pwede ba lagyan ng mga laman loob yun? Ay, dagdagan mo doon ng 100. Thank you, Mang Romy. Partner. At yan ang mga balitang nakalap sa aming tuloy-tuloy na pagpapatrol. Ako po si Zen Hernandez. Ako po si Alvin L. Chico. Andito kami, naglilingkod para sa inyo, saan man sa mundo.